Good day mga kaibigan, ako po si Boy Jimenez dito sa Drive Shop Automotive. Ngayon po meron po tayong 2014 Honda Accord at ang problema po niya, nakailaw engine light tapos rough idle, so mapalag po ang makina niya. Yun po i-check natin ngayon, dyan lang kayo. So ang una po natin gagawin, i-check po natin ang code. So ikakabit po natin ang OBD natin para ma-check natin ang code sa computer niya. So i-start po natin ang makina. Tapos enter tayong diagnostic, tapos read code. Titingnan natin kung anong problema. So meron siyang code na P0302. So cylinder number 2 misfire detected. Tingnan natin kung ano pang yung code. So same code lang po. So ayan po yung check natin. At makikita nyo, nagbiblink po yung engine light kasi rough idle po yan. I-check natin kung ano pong problema. So ang una po natin gagawin ay tatanggalin po natin itong tornilyo na to. Ito yung number 10mm bolt. Ito meron pa rito. Tsaka dyan, tsaka ito. So bali 5 po yan. Yan po tatanggalin natin using number 10mm bolt socket po yan. Okay po. So number 10mm socket, yan po ang gagamitin natin pantanggal do sa number 10mm bolt. Ito po yan. Tatanggalin po natin mga yan. Tsaka ito. Yan dyan. Dito. Tsaka ito. So tatanggalin na po natin to. Kung makikita nyo, ito po yung ignition coil. Yan, 4 po yan. So ito yung number 1, number 2, number 3 at number 4. So ang gagawin natin para ma-check natin kung okay yung coil o may sira, itong yung number 2 na lumabas sa code kanina. So ang gagawin natin, itong number 2 ilalagay natin dito sa number 1. Pagpapalitin lang natin yan. So ang reason para malaman natin kung pag nilagay natin yung number 2 sa number 1, titingnan natin yung code kung lilipat sa number 1. Pag lumipat sa number 1 yung code, ibig sabihin ignition coil ang problema. Pag hindi naman po lumipat ang code same pa rin na nasa number 2 yung code, either yung spark plug o yung injectors po may problema. Yung ganun po ang check natin ngayon. Antabay lang po kayo. So bali ang ginawa ko po ay nilagyan ko ng marking yan, number 1, number 2. So ito number 2 ilalagay natin dito. So ang gagawin po natin, kung makikita nyo may connector yan, ipe-press lang po natin to. Tapos hahatakin natin yan. Yan. Ingatan lang po nyo na hindi masira yung connector. Ito po, ipe-press lang natin yan, press. Tapos pull. Yan. So ngayon tatanggalin na po natin itong bolt na to. Ito ay number 10mm bolt din po yan. Using number 10mm socket, yun po tatanggalin natin. So natanggal na po natin yung bolt. Ang gagawin natin, tatanggalin po natin to, ililipat natin po itong number 1 sa number 2. Yan. Yan muna yan. So itong number 2 ilalagay po natin dito sa number 1. So tandaan nyo lang po kasi kaya nilagyan ko ng marking para hindi po ninyo makalimutan. Tapos itong number 1 ilalagay ko sa number 2. Yan. Tapos ibabalik po natin yung connector. Balik natin yan. Tapos saka natin papaandarin para malaman natin kung lilipat yung code sa number 1. Kasi ito yung may problema na suspect ko na may problemang coil. So pagka lumipat po sa number 1 yung coil, yung sira, yung code, ibig sabihin ito kung coil ang problema. Okay po? So remember po kanina, yung code po ay cylinder number 2 misfire. So i-check po natin yan. Ignition ko muna, erase ko po muna yung code na yan para malaman natin kung anong lalabas. So erase ko muna. So na-erase na raw. So ngayon, i-start ko yung makina natin ngayon.
So hintay natin mag-pop up yung code. So kung makikita nyo, lumabas na po yung engine light. So ngayon check natin kung number 1 po ang lalabas o number 2 pa rin. Read. So ang lumabas po is same, number 2 pa rin. Titingnan natin kung ano pong problema, baka po spark plug or injector. Okay po? So ibig sabihin po, yung coil ay buo, wala pong problema yung ignition coil, kasi ang ginamit nating coil ngayon is yung nasa number 1 kanina. So yan po i-checkin natin ngayon. So ngayon i-check po natin yung spark plug ng number 2. Yan po i-check natin. Gagamit po tayo ng spark plug remover. Yan po. So same procedure ang gagawin natin. Yung spark plug sa number 2 ilalagay natin sa number 1. Titingnan natin kung alin pong problema. So tanggalin natin to. Ito natin yung spark plug. Kung mapupunan nyo yung spark plug, basa, parang hindi siya dry, baka hindi na po nag-i-spark to, kaya titingnan po natin yan. Kaya kukunin po natin to, ilalagay po natin sa number 1. See, compare to sa number 2, dry to. Hindi kagaya ng isa. Kung makikita nyo, magkaiba itsura ng dalawa. So ang gagawin natin, dito number 1, ilalagay natin sa number 2. At ito, yung number 2, ilalagay sa number 1. So higpitan lang po natin yung spark plug, tapos ibabalik po natin yung coil. Yan, temporary lang naman natin higpitan to, tapos mamaya ibabalik natin yung tamang spark plug na nakakabit dyan kanina. So ilalagay ko na yung coil. Balik na natin to, number 1. Yan po yung original na nakakabit kanina. Titingnan natin, since na pinagpalit natin yung spark plug from number 2 sa number 1, titingnan natin kung lilipat dito yung code sa number 1. Okay po. So same procedure po, i-erase po muna natin tong code na to. Ayan, erase. Tapos paanda rin natin ang makina. So hintayin natin lumabas yung engine light, yung code. Mapalag po ang makina nito, titingnan natin yan. So ayan po, nagbiblink na po yung engine light, lumabas na po siya. Ngayon i-check po natin yung code ngayon. Tingnan po natin ang code. Magre-read po tayo ng code. So lumipat po sa number 1. So ibig sabihin po, ang problema po yung spark plug. So it's time na mapalitan na po ang spark plug nito. Dahil ito ay 253,000 km na po. Siguro hindi po ito nagpalit ng 100,000. So yan po ang gagawin natin ngayon. Papalitan po natin yan ng spark plug. Okay po. Tatanggalin na po muna natin yung mga spark plug, yung mga lumang spark plug, at ilalagay na po natin yung bagong spark plug. So ang gagamitin po natin dito is NGK Iridium spark plug po. So iridium lang po ang gagamitin natin. So ito na po yung bagong spark plugs. So iridium spark plugs po yan. So ikakabit na po natin yung bagong spark plugs. So kung pwede po, visit nyo lang po yung aking YouTube channel, ang Drive Shop Automotive. At pakisubscribe lang po and like po. So bali napalitan na po natin ng spark plug. Ngayon erase uli natin yung code. Tingnan natin kung magbabago. So wala na pong code. Start natin. Okay na po. Wala na po siyang rough idle. Hindi na po mapalag ang makina. Hope meron po kayong natutunan today sa aking ginawang 2014 Honda Accord 2.4
kung paano po mag-diagnose ng engine light at rough idle at kung ano po yung mga procedure. Maraming salamat po. Ito po si Boy Jimenez ng Drive Shop Automotive. Maraming salamat po. Please subscribe and like po ng aking mga video sa YouTube.